nama nama maksi itu sato. Amin. Sumino alamamilawan. At sumarili. Makapati sa banalang magkuliwa mo ito. Nagunta namin ang anabarsalo ng gawain ang mga anak nila magkasabi sa parokya nito. Ngayon din po ang aral anabarsalo ng pagkakad ng parokya nito. So, atin po ipagkuliwag sa nito. Pagkaliwang ito ng mga anak na ang sila. So, kaya patuloy natin ang kadalaman na tayo ay magpasalamat sa biyaya ng pananampalataya at magpasalamat sa pagkakataon na ipinagdaloob ng Diyos sa mga nakalipas na taon. Nawa ito ay magtulong sa atin na katatala. Nawa ang karanasan ay maging daan upang tayo ay lalong maging patibay. Nawa ay matuto tayo sa ating karanasan. At patuloy namin pakinabangan ang walang hanggang biyaya ng buong kama. At upang pagiging karamang dapat ay lumanap pagsisiya natin ng ating mga kasalanan at mga kapatid. Inaamin ko sa kapangyarihan ng Diyos at sa inyo mga kapatid na lumalaan ang pagkasala sa isip, sa mga, sa gawa at sa aking pagkulungan. Kaya ay sinasama ko sa mga kapatid ng pamilya. Sa lahat ng mga anghel at mga barangay at sa inyo, mga kapatid, na ako'y nananalangin sa Panginoong aking Diyos. Awa tayo, mga kapatid ng Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at magpabayad tayo sa buhay na walang hanggan. Amen.
Sepropagita di Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magkasawa ng mga. Amen. Magsipo na po ang lahat. Pagbasa mula sa unang akla ni Samuel. Noong mga araw na iyon, ang matatanda ng Israel ay nagsadya kay Samuel sa Rama at kanilang sinabi, "Matanda na kayo. Ang mga anak naman ninyo ay ayaw sumunod sa inyong mga bakas. Ang mabuti, itigil ninyo kami ng isang hari, mamamahala sa amin tulad sa ibang bansa." Nalungkot si Samuel dahil sa kalilingan ng mga tao. Kaya tumalangin siya sa Panginoon. Sinabi naman sa kanya ng Panginoon, "Sundin mo lahat ang sinasabi nila, sapagkat hindi ikaw, kundi ako ang inaayawan nilang pamahala sa kanila." Lahat ng sinabi ng Panginoon kay Samuel ay sinabi nito sa mga Israelita. Ito ang sabi niya, "Ganito ang gagawin sa inyo na magiging hari ninyo. Kukunin niya ang mga anak ninyong lalaki upang gawin kawal. Ang iba'y sakay na karawang panitba. Ang iba'y mga mamalo at ang iba na may lakad na pamumuna sa pagsalakay. Ang iba'y gagawin niyang tinuno para sa libo-libo at sa limang-limangko. Ang iba'y itatalagan niya sa kanyang pupilin at sa gawaan ng mga kagamitan at karwaming panhigma. Ang inyong mga anak na babae naman ay gagawin niyang manggagawa ng pabango, tagapagluto at tagagawa ng tinapay. Kukunin din niya ang pinakamaganda ninyong pusili, ubasan, taniman ng ulibo at paaalagaan sa kanyang mga kauhan. Kukunin din niya ang ikasampung bahagi ng inyong ani sa bukid at ubasan para ibigay sa kanyang mga pinuno at mga katulong. Kukunin niya pati ang inyong mga aliya, babae at lalaki, ang pinakamaganda ninyong baka, kabayo at asno. Kukunin din niya ang inyong kawan at kayo'y gagawin niya alipis. Pagdating ng araw na iyon, idadalhin ninyo sa Panginoon ang inyong hari na kayo na rin ang pumili, ngunit hindi ninyo kayo pakikinggan." Hindi rin pinansin ang mga Israelita ang sinabi ni Samuel. Sa halip, sinabi nila, "Kahit ano ang gawin sa amin, ay ibig pa rin natin ni Hari ang mamahala sa amin. Sa gayon, matutulad kami sa ibang bansa. Pamamahalaan kami ng isang hari magtatanggol sa amin laban sa mga kaaway." Ang lahat na ito'y sinabi ni Samuel sa Panginoon. Sinabi naman sa kanya ng Panginoon, "Sundin mo ang gusto nila. Bigyan mo sila ng hari." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Thank you.
Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong marami dumalit sa Jesus sa Kapernaum, ang kumalay at balikang siya nasa kanyang tahanan. Kaya nagkaroon ng nakakaarang tao, anong kahit wala na ang patayuan kahit sa labas ng pintuan. Samantala na nangaral sa Jesus may dinating ng isang paralitikong dala ng apat na tao. Hindi nila ito napalilangin kay Jesus dahil sa dami ng tao. Kaya pinangkang nila ang kumong sa labas niya. At inihulos ang paralitikong nakarapay sa kanyang higaan. Nang makita na Jesus ang baan at malaki ang kanilang pananalig, sinabi niya sa paralitiko, Anak, pinatatawad na mga kasalanan mo at nakaupo bilang iskriba na sa loob ng dalito. Bakit magsasalita ng dalito ang taong ito? Kalapas na ang solusyon. Hindi ba Diyos lamang na makapagpapatawad ng mga kasalanan? Talos na Jesus sa kanilang inisip kaya sinabi niya, Bakit ko yung nasalawa mo na yan? Alin ba nalo mas madali? Ang sabihin sa paralitiko ipinatawad na ang mga kasalanan mo o ang sabihin tuloy-tuloy ka? Dali mo yung hinaan at bumangon ka. Patulungan ko sa inyo na dito sa lupa ang anak ng tao ay hindi pa rin narito ang magpatawad ng mga kasalanan. Sinabi na sa paralitiko, tumitig ka. Dali mo ang hinaan at umuwi ka. Tumitig naman ang paralitiko. Binuwan ang kanyang higaan at umalis na nakikita ng lahat. Sila'y pawang ng nilalas at magpuri sa Diyos. Hindi pa kami nakakita ng ganito, sabi nila. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupulita namin, Panginoon, Heso Kristo. Buhay ko ang mga nangyayari sa bahay. Yes! Tuloy namin si Yahweh sa bahay. So isang pakilang pagkakataon na ipinagdalaw ng Diyos para sa araw na ito. Tulad naman ng sinabi ko, sa pagdiriwang na managersaryo na kapaling ngayon sa dahil at dami ko yung managersaryo ng parokya nito. Para yung biyaya na ipinagdaloob ng Diyos pero sa pagka mga anak ni Yahweh sa dahil dahil nakapagdiriwang na managersaryo gawa na ito ay namin parokya sa parokya nito. Isang maritim, kaya bahagi ng paglabo ng karanali na ipinamamahin ng pagpapal na nawa ay tulad pa po na ipinahayag natin. Sa patuloy natin Jesus, kung sa mga
Yung mga
Potrovati in un attimino a Morbella. Due colori con la natura sono di là. Pagatamo il salire. Non mi hanno preso. Ma già c'è. Eppure per un mamma di Joshua. Mi è mai di un colore
yung mga
bilang kasabi na prayer petition na ito ay tunay na magpulot ng paglago para sa parokya nito, isang matitipon. So, ganyan po, no? Para sa itong mga chapters na narinig ko ngayon, ito ba ba maliwanag na kung saan may nangisabi na nabigyan na higit na pagpapahalaga at pagpapala. Ang pangalan ni Yahweh El Shaddai. Amen? So yun po yung iniwala ko sa inyo ngayon. Maging tumas tayo. Maging tumas tayo na matuto na sa magandang practice sa pagtutuwag sa dalawang halimbawa ng Shaddai. At maging tumas na tayo magbahagi ng ating kaalaman o ng ating mismo magandang pagkilos o practice sa pagtugon namin sa kalawakan ni Yahweh El Shaddai. Kaya po, sama-sama tayong tumayo at ibahagi namin ang ating pananaw.